Magandang araw Pilipinas at sa sambayan ng Pilipinong nakatutok ngayon sa magsulok ng mundo. Ako po si Orad Miranda, ang inyong kapatid sa Imbamuid. Ngayon po'y araw ng Biyernes, November 13, 2020. At oras na para sa napapanahong balita at impormasyon tungkol sa siyensya at teknolohiya straight from the S&T Authority ng bansa. Ito ang DOST Report. At kasama po natin, walang iba, ang nag-iisang kalihim ng Department of Science and Technology, Secretary Fortunato Boy de la Peña. Boy, magandang araw. Magandang araw sa ating mga taga-subaybay. Huwag na po nating patagalin pa. Kamustahin po natin ang updates ng mga programa ng DOST ngayong linggo na nahati sa 4 na K. Ang kalusugan, kabuhayan, kaayusan at kinabukasan. Onin, meron ako ditong mga 16 na items na i-report. Hatiin natin sa dalawang bugso. Doon sa una, yung kalusugan at yung kabuhayan, marami kasi siya ay hahatiin ko. Pagkatapos yung ating kaayusan at kinabukasan. Dito sa kalusugan, siguro namang nabalitaan nyo na nagkaroon ng pagbabago sa setup. So meron na tayong vaccine SAR in the person of Secretary Charlie Galvez. At merong mga cluster na under doon. At yung ating pinamumuno ang sub-TWG on vaccine development, ang DOST ang nangangasiwa noon, ang chair noon ay si Yusek Rowena Guevara, at may iba't ibang miyembro galing sa iba't ibang departments, ay ngayon ay tinawag ng task group on vaccine evaluation and selection. So, makikita natin na nadagdag yung task na selection at basically ito ay sa tulong ng ating vaccine expert panel. Pero itong ating task group on vaccine evaluation and selection ay tutulong din sa Health Technology Advisory Committee ng DOH para doon sa selection process. Ang pangalawa ay magandang balita rin dahil ang ating clinical trials para sa tawa-tawa or Euphorbia hirta, okay, bilang adjunctive treatment for mild to moderate COVID-19 cases ay makapagsisimula na dahil binigyan sila ng approval ng DOH Ethics Research Board. Pumunta na tayo sa kabuhayan at karamihan nito ay mga report sa aming mga rehiyon. Ang una, ang Community Empowerment through Science and Technology Project sa Region 1. Ito ay tinawag na Inabel Project. Alam naman natin yung Abel, Inabel, yan yung native wave sa Ilocos. At itong proyekto na ito ay nakabase sa Dumalnad, Ilocos Norte. At ang ibig sabihin pala ng Inabel dito in our project ay innovations on native attires, bracing, and encouraging livelihood. At yan ay noong Martes, November 10, pinasinayaan. Ang features nito ay, ang mga produkto nito ay may kinalaman sa ethnic attires, at ang mga manggagawa dito ay differently abled citizens dun sa lugar na yon. At ang gagamitin nila ay yung mga specially designed PTRI weaving machines. So ang proyekto ay mayroong component na training at may component din na awarding ng ating mga weaving machines. Ang magkaka-collaborate dyan ng mga organisasyon ay ang Philippine Textile Research Institute, ang DOST Region 1, ang Mariano Marcos State University at ang local government doon. Ang pangalawa ay dito pa rin sa Region 1, sinuportahan ng ating DOST Region 1 ang proyekto ng local government ng Rosario, La Union. Ito ay Solid Waste Management Initiative. At ang ating contribution doon ay ang pagkakaroon at pag-i-install ng glass crushing machine. Kasi marami sa mga solid waste ay mayroong elemento ng glass. At yan naman, pag na-crush na, ay nabibili bilang ingredient para sa
construction materials katulad ng bricks at hollow blocks. Ang isa pa nating maire-report ay ito namang proyekto ng DOST Calabarzon sa Rizal, particular na sa Barangay Kayabu, Tanay Rizal. At ang proyekto namang may kinalaman sa kabuhayan diyan ay ang pagtatayo ng DOST Calabarzon at ang kapartner nila diyan ay ang University of Rizal, Misamis Oriental sa Mindanao. Ang proyekto ng DOST natin doon ay ang pagbibigay ng income generating an employment project para sa community doon sa barangay ng Balinggoan. At ito ay ang pagtatayo ng meat processing facility through science and technology innovations for the economic development of the barangay. Dito kasi marami tayong mga kapatid na mga indigenous people. Okay? Doon naman sa produkto ng ating Food and Nutrition Research Institute, patuloy pa rin ang pag-transfer ng technology para sa enhanced Nutriban. Meron na naman limang bagong kumpanya ang nagpa-technology transfer para sa e-Nutriban at meron silang 4 na bibisitahin ngayong week na ito. At yung pala ay it can be big business kasi yung isa sa mga licensee, palagay ko ito sa Metro Manila kasi o kaya naman ay sa Region 1 kasi ang kanyang sinisilbihan ay Region 1 and Region 3. At alam mo ang kanyang nakuhang order para sa e-Nutriban, 4 million pieces ng e-Nutriban. No? So malakihan yon. Ano po? And doon naman sa ating Dingoog City ay nagtayo ang Philippine Textile Research Institute sa pagtulungan doon ang tawag doon ay doon sa Balinggihan Higaunon Ancestral Domain Incorporated ang pagtatayo ng unang first silkworm rearing house para doon sa community na yon. Ang ating ambition diyan ay magkaroon tayo ng economic size quantity ng mga mapoproduce nating silk. At banggitin ko na rin ang ating proyekto para sa mga overseas Filipino workers na umuwi na gusto magtayo ng kanilang technology-based micro-enterprise doon sa 59 na nag-graduate sa Phase 1 na kung saan merong training doon on entrepreneurship at saka yung prepare ng business plan. Sila ngayon ay grupo-grupo na para sa techno-konsultasyon. Depende sa kanilang teknolohiyang kailangan ay grupo-grupo sila. At sila nga ay pagkatapos noon ay pupunta na sa kanilang mga rehiyon para sa pagtatayo ng kanilang micro-enterprise. So hanggang dyan lang muna ang kalusugan at kabuhayan Odin. Maraming salamat po, Sek Boy. Maraming pa pong updates ang dapat nating abangan. Kaya tutok lamang kayo. Ito ang DOST Report. Nagbabalik po tayo mga kaibigan at kasama pa rin natin Secretary Boy para sa ikalawang bahagi ng DOST Report. Salamat, Onin. Ang aking i-report naman ngayon ay may kinalaman sa kaayusan. Ang una ay ang pagkakaroon ng multi-purpose irradiator upgrade sa Philippine Nuclear Research Institute. At ito ngayon ay fully automated na commercial facility. Alam naman natin na
napakataas ng demand for irradiation ng iba't ng tone-toneladang mga pagkain, ng mga spices, medical equipment at iba pang raw materials. At mahirap bigla-biglang mag-expand ng capacity. Pero malaki ang itutulong ng automation kasi napapabilis ang proseso. Kaya isang malaking kontribusyon yan sa pagpapadami at pagpapadami ng kliyente at pagpapabilis ng serbisyo. Gusto ko ring i-report naman ang galing naman sa Philippine Textile Research Institute. Finally, ay inaprubahan na ang kanilang assessment fee para magbigay ng National Certification Level 2 for handloom weaving as a certifiable skill. Okay? So yung handloom weaving ay isa na ngayong certifiable skill ng TESDA at doon gagawin ng certification, testing and certification sa Philippine Textile Research Institute. Inaprubahan na ang through a public hearing noong November 10 ang fees para sa assessment. Sa kinabukasan naman ay natutuwa kaming i-report na yung isang malaking proyekto ng DOST at PICARD na may kinalaman sa exploration, mapping, and assessment of deep water areas. Ito actually yung exploration, mapping, and assessment nung ating Benham rice na pinangalan ng Philippine rice, no? At ang resulta nito ay i-disseminate to a webinar series. At natutuwa kami at dahil ang nag-organize naman ng webinar series ay ang Department of Environment and Natural Resources Biodiversity Management Bureau. Dalawang mahahalagang pag-aaral ang i-disseminate na ang resulta. Ang una ay yung ang tawag ay Philippine Seas Rich benthic diversity of the Benham Bank. Rich benthic diversity of the Benham Bank. Yun na nga yung sa Benham rice. At ang pangalawang major study na i-present ay yung oceanographic processes influencing the Philippine rice. Okay? At yan ay proyekto na sinuportahan ng DOST at PICARD. At sa kinabukasan pa din, siguro isasama ko na dito dahil napakaganda po ng naging resulta ng ating ikalimang National Research and Development Conference na isinagawa mula November 9 hanggang November 11. At ito po ay sang-ayon sa pagtupad natin sa mga provisions ng Technology Transfer Act na bawat taon ay magkakaroon ng National Research and Development Conference involving the different agencies, the academe, and other groups that are doing R&D. So ngayon, itong natapos na 5th National R&D Conference na pinangasawaan ni Yusek Rowena Guevara at ngayon ngang after my report, ayan ang ating tatalakayin through the presentations, ay nagkaroon ng 37 paper presentations corresponding to completed R&D projects at nagkaroon tayo ng 2,400 na registered participants. At ang kagandahan nito, ang mga departamento na nagtutulong-tulong para magkaroon tayo ng mas maraming research and development para sa ating pag-unlad. Okay? Gaya nga ng tema natin, agham at teknolohiya, sandigan ng kalusugan, kabuhayan, kaayusan at kinabukasan, ay meron pong 5 department secretaries na nag-contribute ng kanilang mga mensahe at report. Okay? Updates from their departments na may kinalaman sa R&D at sa ating road to recovery. At bukod sa akin, ang mga nagsalitang mga secretaries ay sina Secretary Delphine Lorenzana ng Department of National Defense, si Secretary Mark Villar ng Department of Public Works and Highways, si Secretary William Dar ng Department of Agriculture, at si Secretary Francisco Duque ng Department of Health. Ang panghuli kong i-report ay more of an announcement. Sa November 23 to 29 na po ang celebration ng ating National Science and Technology Week 2020. Sa kauna-una pagkakataon ay isasagawa ito sa buwan ng Nobyembre at hindi na sa Hulyo. Ipinakiusap namin ito sa Pangulo na gumawa ng isang executive order na nililipat ang selebrasyon ng National Science and Technology Week
from July to November. Ang isang malaking kadahilanan dito ay ang pagkakaroon ng adjustment sa ating academic calendar na dati ay nagsisimula ng Hunyo, ngayon ay naging Agosto na ang regular na start na academic year. Kaya yung July ay pumapatak na sa bahagi ng bakasyon at gusto naman naming mabigyan ng pagkakataon ng ating mga estudyante at different levels na makaparticipate sa ating National Science and Technology Week. For the first time din ay virtual ang aming selebrasyon at ito ay magkakaroon ng virtual presser sa November 16 at gayon din ay magkakaroon ng media conference sa November 23 sa unang araw at dito ay malalaman ng ating mga kababayan kung paano sila pupunta sa mga exhibits virtually. Para din yung totoong exhibit na ikaw ay naglalakad at nagtatanong at nag-o-observe, yan ay magagawa din through our virtual exhibition. At meron ding mga seminars at training na pwedeng puntahan. Siyempre, pipiliin mo yung nakaakma sa iyong interest at kakayahan. Hindi naman lahat ay pwedeng pumunta doon or makikinabang doon sa mga different training na yun. Iba-iba ang sektor noon. At kainaman lang yan, hindi na tayo masyadong constrained sa number of bilang ng mga upuan na pwedeng magamit dahil virtual na yan. Maraming pwede. At marami tayong awards na ibibigay, mga outstanding scientists, outstanding enterprises na natulungan through technology, outstanding communities na natulungan through technology. At kinararangal natin ang ating panauhing pandangal sa opening on November 23 ay si Dr. Sirimake ng UNCTAD, UN Commission on Trade and Development sa Geneva, Switzerland. At alam naman natin na napakahalaga ng papel ng science, technology, and innovation sa trade and development. So yan lang ang aking report for this week. Maraming salamat, Onin, at sa ating mga taga-subaybay. Maraming pong salamat, Sec Boy. Mga kaibigan, yan po ang mga balitang siyensya at teknolohiya sa linggo ito. Abangan po ninyo muli sa susunod na Biyernes ang DOST Report. Hatid po sa atin ni DOST Secretary Fortunato Boy de la Peña. Sa amin pong pagbabalik, aalamin natin ang ilan sa pinakabago at pinaka-exciting na research and development programs at projects ng iba't ibang kagawaran ng pamahalaan na nagdulot ng progresibong pagbabago sa iba't ibang sektor at komunidad sa bansa. #RND Making Happen. Marami pa kaming balitang siyensya. Huwag po kainis. Magbabalik pa ang DOST Report. Abangan sa Expert Talk Online. Hindi ka ba mahilig sa seafoods at itlog, pati na rin sa gatas? Namomroblema ka na ba baka kulang na ang iodine intake mo? Worry no more dahil ang iodine pwede mo nang inamin. Sa tulong ng iodine-rich drinking water na dinevelop ng DOST FNRI, ang Tubig Talino. Aalamin natin kung ano ito kasama si Miss Trinidad Arcangel mula sa DOST FNRI. Dito lamang yan sa Expert Talk Online tuwing Miyerkules, alas 5 ng hapon sa DOSTv Facebook page at YouTube channel. At may simulcast sa cbrc.tv, sa Card E-Balita Facebook page and YouTube channel. Nagbabalik po ang DOST Report, mga kaibigan. Kakatapos lamang po ng 5th National R&D Conference na nailunsad mula November 9 to 11, 2020. Sa event na ito, ipinapakita ang pinakabago at pinaka-exciting na research and development programs and projects ng Department of Science and Technology at ng iba pang kagawaran ng pamahalaan. At upang bigyan tayo ng dagdag kaalaman tungkol sa event na ito, makasama po natin DOST Undersecretary for Research and Development, Dr. Rowena Cristina L. Guevara. Magandang araw po, Yusek Guevara. Magandang araw din sa iyo, Onin. At Sec Boy, magandang araw sa iyo at sa ating mga manonood. Ayusek Geb, ang tema nitong ating 5th National R&D Conference ay R&D Making Change Happen. Maaari mo bang ilarawan sa amin ang objective ng event na ito at ano ba ang mga pagbabago na nais nating makamit? Sec Boy, para sa taong 2020, ginawa nating online event ang pagdaraos ng
National R&D Conference o NRDC na may temang R&D, Making Change Happen. Ipapalabas kung papaano nagkakaroon ng malalaking pagbabago sa tulong ng R&D ang mga universidad, pribadong sektor, ang mga lokal na pamahalaan, komunidad, at pati ang mga teknolohiyang pwedeng magamit sa sarili nating mga tahanan. Pinopromote ng NRDC ang coordination at collaboration ng mga stakeholders ng R&D at innovation. Hina-highlight din ng ongoing at completed programs and projects na naka-align sa harmonized national R&D agenda na may malaking impact sa ating bayan. Ang pagsasagawa ng NRDC ay naaayon sa probisyon ng Government Appropriations Act or GAA at siya kayong Republic Act 10055, yung tinatawag na Technology Transfer Act. Ngayong 2020 ay ipinakita natin ang mga R&D projects ng mga government funding agencies kagaya ng Commission on Higher Education, Department of Agriculture, Department of Environment and Natural Resources, Department of Information and Communications Technology, at Department of Trade and Industry. Matanong ko lang, bakit kailangan bigyan ng todong suporta ang R&D projects and programs sa ating bansa at paano ba nakatutulong ang research and development sa pag-unlad ng ating bansa? Sec Boy, ang pagsasagawa ng R&D ay haligi ng pag-angat ng ekonomiya, pagpapataas ng competitiveness ng ating bansa, pagsangga natin sa mga hinaharap na sakuna, at pag-unlad ng pamumuhay at kabuhayan ng ating kapwa Pilipino. Napaka-critical na panahong ito dahil importante na masuportahan natin ang na-develop natin na science and technology human resource sa bansa bunga ng DOST scholarship programs. Mapalakas natin ang innovative startups sa bansa at makapag-leapfrog tayo sa antas ng teknolohiya at inobasyon sa ating bansa. Noong September, nahirang ang Pilipinas na dahil sa maganda nating performance sa Global Innovation Index 2020. Number 50 tayo sa 131 na bansa na lumahok sa index. Ito na ang pinakamataas na naarating natin sa Global Innovation Index. Pag tinignan mo yung index, number 70 tayo sa innovation inputs, pero number 41 tayo sa innovation outputs. Ibig sabihin nito, marami tayong nagagawa kahit limited lang ang resources kasi marami na yung ating S&T human resource. Ito rin ang indikasyon na mas marami pa tayong magagawa siguro kung mabibigyan tayo ng sapat na suporta. Sa limitadong resources, kakailanganin nating piliin ng maigi ang mga proyektong pinupondohan natin. Makikita natin mamaya at makakausap natin ang mga project leaders na may high impact projects kasama sa NRDC kanina at saka kahapon at isang araw. Malalaman din natin ang mga magagandang nadudulot ng R&D para sa bayan. Salamat po, Yusek Gev. Ngayon naman po ay masisilip natin ang ilan sa mga naganap sa nakaraang 3-day event ng National R&D Conference. Secretary Fortunato de la Peña, DOST Undersecretaries and Assistant Secretaries, Directors of DOST attached agencies and regional offices, officials and members of our partners in government, the Commission on Higher Education, the Department of Agriculture, the Department of Environment and Natural Resources, the Department of Information, Communications and Technology, the Department of National Defense, the Department of Energy, the Department of Health, the Department of Public Works and Highways, the Department of Trade and Industry, and the Department of Transportation. Our supporter, USAID Stride, researchers, scientists, and engineers, ladies and gentlemen, magandang agham sa inyong lahat. Good morning, maayong buntag. Welcome to the 5th National Research and Development Conference or NRDC with the theme R&D, Making Change Happen. There are two reasons why we are holding this conference.
First is Section 19 of Republic Act 10055, or the Technology Transfer Law, mandating DOST to call for a yearly national conference of all government funding agencies and research and development institutes. Second, based on the provision of the Government Appropriations Act, for DOST to facilitate the dissemination of all the outputs of the programs and projects under the Harmonized National R&D Agenda. The Philippines has long experienced regional disparity in access to major resources that could potentially fuel innovation and socioeconomic growth within the country. In 2016, most of the R&D activities in the country are concentrated in NCR, Calabarzon, and Central Luzon. Moreover, out of 2,000 higher education institutes, only 85 have publicly funded R&D. Our government's expenditure on R&D is an average of 0.632% each year. While we have more MS and PhD graduates in engineering and science, they are not absorbed by industries to undertake R&D. Most of all, this pandemic has disrupted our lives in so many ways, as well as putting on the spot government agencies to share expertise and resources. With these challenges and the limited resources that we have, how will R&D make change happen? First, to address disparity in access to R&D funding, the NICER, or Niche Centers in the Regions for R&D, was established under the Science for Change program. Currently, we have 24 NICERs in 16 regions with a total funding of 984 million. But more important is that 70% of the funding for NICERs are in regions outside of NCR, Calabarzon, and Central Luzon. We also continue the R&D Leadership Program to engage experts who will be able to strengthen the capabilities in the regions and bring out the latent talent of our researchers. With the Balik Scientist Program, especially in this pandemic, many of our Filipino experts either returned to the country or virtually shared their expertise. Secondly, to maximize returns on available R&D budget, we have added metrics in the evaluation of our proposals. Those projects with high social and economic impact will most likely get funded from the government. An example is the carrageenan plant growth promoter, which makes rice strong and resistant to major pests and diseases, thus giving farmers 30% increase in their yield. We have also developed sustainable mass transport technologies and have established facilities for improving productivity and competitiveness of our local industries. You will hear more from the presentations of our speakers for the entire 3 days of the NRDC. Third, in order to encourage companies to do R&D, we have created several programs to bridge the gaps of the R&D. One is the Collaborative Research and Development to Leverage the Philippine Economy, or CREDO, which enable innovation of local Filipino companies. Another one is the Business Innovation through Science and Technology for Industry, which facilitates the acquisition of relevant technologies by Filipino companies for immediate incorporation in their R&D activities. DOST has established 44 technology business incubators in universities all over the country. These TBIs are able to nurture more than 200 startups and produce more than 70 full-blown startup companies, resulting in over 800 jobs. Since the first confirmed case of COVID-19 in the Philippines, the DOST has responded to the call to work in containing the virus and mitigating its socioeconomic impact. Among our technologies for COVID-19, we have the COVID-19 Detection Kit by GenAmplify, offers real-time detection and costs less than 2,000.
a lot cheaper than imported ones. Faster facilitates understanding the spread of diseases, while VCO project tests whether coconut oil components can prevent the infectivity of SARS-CoV-2. We also need to prepare for the next pandemic. For this, the Department of Science and Technology proposed the establishment of the Virology, Science and Technology Institute of the Philippines, or VIP, and the reactivation of the Pharmaceutical Development Section, or for Tuklas Luna Center for Pharmaceutical Development, that can initiate and strengthen local vaccine development and therapeutics development. You will hear more about these COVID-19 initiatives in the next presentations. With these efforts in the last 3 years, there have been increases in the pool of researchers, the scale of research in almost all the regions, and industry-academia research collaborations. The program has almost doubled the number of engaged HEIs and increased funding in the regions. Last year, we formulated the DOST Monitoring and Evaluation Protocol, or M&E Protocol, for all DOST grant and aid programs and projects. In this year's call for proposals from April to June, we received 888 proposals. This clearly shows that the 400 to 500 MS and PhD graduates from DOST scholarship programs are able to join and contribute in the submission of R&D proposals. The total budget for all these 888 proposals is 11.5 billion pesos, with 7.5 billion pesos required in 2021. However, based on our 2021 budget, we will only be able to fund 122 out of these 888 projects in just 63 programs, with a total budget of 804 million pesos. In 2016, only 85 institutions were funded by DOST, but in this year's call, there were 181 institutions that submitted proposals. This is a 110% increase in the number of institutions that are capable of doing research and development in the country. I am pleased to inform you that in the Global Innovation Index 2020, the Philippines achieved its best rank ever, landing in the 50th among 131 countries. This is significant because in 2014, just 6 years ago, we were number 100. Our level of innovation output is even higher than some high-income countries like Kuwait, Qatar, Bahrain, Saudi Arabia, and Oman. Given the range of government agencies that have a hand in integrating policies and programs to propel innovation initiatives in the country, we should follow a whole-of-nation approach. The whole-of-nation approach optimizes the impact of government funding towards inclusive innovation and ensures the multiplier effect of its impact on resources. Thus, even with low funding for R&D, innovation in the country has flourished. The Philippines produced more innovation outputs relative to its level of innovation investment. Can you imagine how much more innovation outputs we can produce if given more R&D budget? We are very excited for you to witness this virtual conference, the innovation of our fellow men that made these accomplishments possible. Indeed, R&D is making change happen. I welcome everyone to the 5th National Research and Development Conference. Thank you and mabuhay tayong lahat. Sa punto pong ito ay bibigyan natin ng karagdagang pansin ang mga proyektong kakaiba talaga ang naging kontribusyon sa larangan ng R&D at innovation. Sa larangan po ng kalusugan, makakapanayon natin si Dr. Regina Estuar, ang team leader ng Feasibility Analysis of Syndromic Surveillance using Spatio-Temporal Epidemiological Modeler or FASTER. Malalaman din natin ang magandang pag-aaral ng Central Luzon State University sa pangunguna ni Dr. Renato Reyes sa Local
edible at poisonous mushrooms na maaaring mapagkukunan ng sangkap sa paggawa ng gamot. Sa larangan naman ng agrikultura, malalaman natin ang nadiskubre ng De La Salle University kasama si Dr. Divina Amalin upang masukma ang kokolisap na namiminsala ng mga coconut trees. At malalaman din natin ang magandang innovation na nagawa para sa Batangas Egg Producers Cooperative. Kasama po natin si Ma'am Cecil Bertuccio. Unahin na po natin si Dr. Rina. Ma'am, maaari niyo bang ipaliwanag ang faster technology? Paano ito nakatulong sa COVID-19 response ng ating pong pamahalaan? Magandang araw, Sir Onin. Magandang araw, Sec Boy and Yusek Kev. Opo, nag-umpisa yung Faster noong 2016. Isa itong web-based platform na ginagamit para sa disease analytics, surveillance, and predictive modeling. Dahil kinailangan ng ating pamahalaan ng platform na data-driven and evidence-based, pinangunahan ng Ateneo de Manila University kasama ng UP National Telehealth Center, inisaayos namin si Faster para sa paggawa ng isang dashboard na naglalabas ng mahalagang datos para sa IATF, DOH at mga LGUs. Dr. Estuar, ang teknolohiyang ito ay meron na siyang malalim na pundasyon sa pag-track ng mga communicable diseases bago pa man nagkaroon ng COVID-19. Maaari bang ipaliwanag kung paano tayo mabilis na nakatugon, partikular na ang inyong team sa pangangailangan ng ating bayan, lalo na nung nagkaroon ng COVID-19? Opo, Sec Boy, napakagandang karanasan po yung nangyari bago COVID-19 na nailatag na namin si Faster para sa disease surveillance ng dengue, measles, and typhoid. Nung dumating po sa atin si COVID, inisaayos lang po namin siya para po ipasok namin ang datos ng COVID-19. Pagkatapos ng disenyo ng model ng COVID-19, agad namin itong nagamit sa pagpaplano ng mga iba't ibang analytical tools na kailangan para sa pagbabantay ng iba't ibang bahagi ng pandemya tulad ng treat, trace, test, and isolate. Nailatag ng team ang tinatawag nating data pipeline para po every day, araw-araw po ay ina-adjust natin ang dashboard para po ang ating datos ay nag-fit po sa kasalukuyang nangyayari sa bansa. Dr. Rina, maaari ba kayo magbigay ng updates kung paano ito na-roll out ngayon ng Faster sa ating mga local government units at sa mga pamayanan? Opo, maganda pong balita yung ibibigay ko na marami na pong nag-adopt ng Faster. Nag-umpisa po tayo ng Marso, ang deployment natin ay sumunod ng Abril. Ang unang round ng deployment ay sa tulong po talaga ng DOST regional offices natin. Sila po ang tumulong na mag-hold ng mga workshops para sa ating LGUs at ang mga COVID teams ng bawat LGU at ng region. Ngayon naman po, katulong natin ang DICT through Workstream 1 for the LGU deployments po. So ang malaking tulong sa pag-spread ng paggamit ng Faster ay through our government agencies, specifically ang DOST po at DICT. Maraming salamat, Dr. Stuar. Alam kong naging pagod na pagod kayo mula nung dumating ang COVID-19 dahil para magamit itong ating Faster disease model. Tumungo naman tayo sa ating researcher from Central Luzon State University, si Dr. Renato Reyes. At ang tanong ko dito, paano makatutulong ang mga mushrooms, local mushrooms, para sa ating drug discovery program? Ano ba ang mga posibleng gamot na pwedeng makuha dito, Dr. Reyes? Sa ginagawa nating research patungkol sa mga kabutihan ng Pilipinas, ay nabigyan natin ng eksaktong pagkakakilanlan ang mga ligaw na kabuti sa pamamagitan ng pagtingin sa kanilang DNA profile. At nakadevelop tayo ng pamamaraan ng pagpapatubo nito gamit ang kinompos na dayami. Sa ganitong inisyatibo ay na-standardize natin ang pagpapatubo nito sa buong santaon. Hindi katulad ng dati na mga kabuting ligaw na nanatiling nasa kadawagan lamang at ang kanilang supply ay napaka-limited. Subalit sa tulong ng PCHRD DOST ay nabigyan tayo ng kasiguruhan ng patuloy na supply ng kabuti para sa drug discovery research.
base sa ating mga pag-aaral, ay nakadiscover tayo ng mga kabuting may anti-diabetic, anti-hypertensive, at saka anti-inflammatory na katangian. Nakagawa din daw po kayo ng functional food sa pamamagitan ng mushroom research. Maaari niyo ba ipaliwanag ano itong functional foods? Paano ito na iba sa mga karaniwang pagkain at ang benepisyo dito para sa atin po mga mamamayan? Ang functional food ay pagkaing nakapagbibigay ng karagdagang benepisyong medisinal sa pangangatawan maliban sa sustansya na kinakailangan ng katawan upang mailayo sa mga karamdaman na bunga ng anyo ng ating estilo ng buhay o yung tinatawag nating lifestyle. Sa punto ng benepisyong makukuha ng ating mga mushroom producers mula sa ating mga ginagawang pananaliksik, ay magkakaroon sila ng pagkakataong mag-produce ng mga kabuting magagamit sa pagpuproseso ng mga mushroom-based functional foods. Sila rin ay magiging kaagapay upang mabuo at lumakas ang Philippine mushroom industry na nakatugon sa mga naituturing nating kabuting lokal. Bago napansin ng PCHRD-DOST ang kabute bilang pagkain gamot, ang mga kabuting pinatutubo ng ating mga lokal na growers ay mga exotic. Ibig sabihin, ito ay mga galing sa ibang bansa na na-introduce sa atin. Sa tunguhing pinatutupad ng PCHRD-DOST, ang mga Philippine mushrooms ay magkakaroon ng puwang sa local at international na pamilihan sa pamamagitan ng pagpapakilala ng mga mushroom-based functional foods tulad ng mushroom furikake o yung mushroom flakes, meron tayong mushroom shingling, meron tayong mushroom chips. Ngayon, dinidevelop natin yung mga mushroom beverages at saka mga desserts. Ngayon, dumako naman tayo. Hindi pala, itatanong ko muna kung paano nakatulong ito sa mga mushroom producers at saka doon sa mga membro ng asosasyon o membro ng Mushroom Producers Association sa Luzon. Ang malaking naitulong ng mushroom R&D, unang-una, nabigyan natin ng siyensya, yung art of mushroom production. That actually will ensure sustainability. Magiging tuluyan ang pagpapatubo ng kabute ng ating mga local producers or mushroom growers. Nagkaroon din sila ng pagkakataon ngayon na makita ang ibang opportunity patungkol sa mushroom growing, katulad halimbawa ng product development na mayroong medicinal attributes yung mga produktong pinoproduce. Dumako naman tayo sa isa pang resulta ng research o R&D na nakatutulong naman para sa industriya ng coconut farming sa Pilipinas. Alam naman natin na itong ating coconut trees ay nagdaranas ng peste na kung tawagin ay cocolisap. Kaya pakikwento mo, Dr. Divina, kung ano naman ang research na inyong ginawa at anong teknolohiya ang inyong nadiskubre para makatugon at makalaban dito sa cocolisap. Magandang araw, Sec Boy, Sec Rowena at Sir Onin. Na-discover po namin ang isang mabisang biological control agent, isang maliit na putakti. At ito ay pinangalanan naming Pumperiella calawanica. Native po ito dito sa Pilipinas at sa aming kasagsagan po ng cocolisap nung ito'y aming madiskubre at sa aming pong pag-aaral ay nalaman namin na ito'y epektibo, specific. At dahil po dyan ay nabigyan po kami ng pondo. Maraming salamat sa DOST Picard para mag-develop ng technology para magparami nitong putakti na to para po makatulong kung magkakaroon po ng bagong lugar na merong cocolisap. So ngayon po ay na-train na namin ang mga research center ng PCA at kasama na po to sa kanilang research control strategy po ng PCA. Ano po ang naging impact, ma'am, sa produksyon ng nyog sa pamamagitan po ng biocontrol sa coconut farming? Ito po ay nakatulong para makarecover ang ating mga coconut kasi alam na natin na bumaba ang produksyon at matataas, magaganda na po ang mga puno ng nyog natin, no? At sa mga outbreak areas ng Pilipinas at makakatulong ito ng mauwi sa organic product ng coconut sa Philippines kasi ay malilimitahan ang ating paggamit ng pesticides or pesticide. Maraming salamat, Dr. Divina. Mula sa coconut farming naman,
dumako tayo sa egg farming. Actually, natatandaan ko na nakasama ko na rin ang ating nagmamanage ng Batangas Egg Producers Cooperative, si Cecil Bertuccio. At alam naman natin na ang egg farming or egg production ay isang malaking industriya sa ating bansa. Isipin mo na lang, kung kakain ng isang itlog ang bawat tao, okay, sabihin mo na lang sa isang linggo. Pero ako, 2 itlog ang kinakain ko sa isang araw. Ma-imagine mo na kung ilang milyong itlog ang kailangan natin. Ano? At ang Batangas ay merong bayan. Yung bayan ng San Jose na tinaguri ang egg basket of the Philippines. At totoo yun dahil talaga namang maganda istorya niyan. Talagang nagsama-sama dyan yung ating mga egg producers sa San Jose, Batangas. At makakasama natin ngayon ang manager. Siya ang nag-head ng Batangas Egg Producers Cooperative or BEPCO. Si Cecil Bertuccio at kung paano in-address ang naging problema ng industriya at bukod pa sa pag-solve ng problema ay nakadevelop pa ng mga bagong produkto through R&D. Cecil, pakikwento mo. Maraming salamat po, Secretary Boy, at magandang araw sa inyong lahat. Tama po, napakalaking industriya ng pag-iitlog or egg farming dito sa Pilipinas. Importante po ang itlog. Ito po ang cheapest form of protein at marami pong nutritional value na naiibigay ito sa atin. Ang amin pong kooperatiba ay isang egg innovation hub. Dahil sa laki po ng aming production, marami po kaming tinatawag na low value egg. Ito po yung mga basag, madumi, at saka yung ang nangyayari po ay ang itlog ay natatapon. Through R&D and through the Cradle project po with UP Diliman, we were able to develop yung itinatawag po nating egg powder. At nagtuloy-tuloy na po yan. Dahil po sa technology transfer, nakagawa po kami ng iba't ibang variant ng powder eggs. At ito po ay isang solusyon para makarating saan man dako ng Pilipinas ang itlog at makakain tayong lahat ng mga Pilipino ng masustansyang pagkain at murang pagkain na itlog. Yun po ay isa pang solusyon din dahil po katulad po ng iba pa nating mga produkto sa agrikultura, minsan po nagkakaroon ng oversupply. Ang pagkakaroon po ng technology na kaya nating i-process ang itlog as egg powder, ay kaya na po nating ma-process in the case of a oversupply, hindi po masasayang ang ating pagkain. At napatagal po natin ang shelf life ng isang itlog. Yun po. Ayan. Opo. Ano po yung naging papel ng R&D sa pagtatalaga ng Batangas bilang egg basket ng Pilipinas? Patuloy po ang innovation, research and development sa aming bayan. Gusto po namin na maging globally competitive, gusto po natin na makapag-survive, at gusto po natin na makapagbigay ng nutritious product. So patuloy po kami dito sa atin na as an egg innovation hub para pagandahin ang production, magkaroon ng post-harvest facility at ayusin at mabigyan natin ng masustansyang pagkain ang bawat Pilipino. Ayan po. Maraming salamat, Ma'am Cecil. Muli po, maraming salamat sa lahat ng ating mga naging panauhin ngayong araw. Kitang-kita naman po natin kung gaano kalaki ang role na ginagampanan po ng research and development sa pagtatagumpay at paglago ng iba't ibang industriya dito sa ating bansa. Nalulutas ang pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking suliranin ng isang negosyo o industriya. At higit po sa lahat, nagkakaroon po sila ng pagkakataong magkaroon ng mga bagong produkto o serbisyo, lahat bunga po ng research and development. Tunay nga pong R&D is making change happen. Sa aming pong pagbabalik, sasagutin ni Secretary Boy, katulong ang ating mga panauhin ang tanong ng bayan. Huwag po kayo alis, magbabalik pa ang DOST Report. Ten seconds to deploy. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go!
Ngayon, oras na para sa inaabangan na lahat ng hashtag Itanong Mo kay Sekboy. Para po sa unang katanungan mula po kay Sonia Capio, Board of Directors, Central Luzon Media Association. How does the national government encourage the academe and NGOs to conduct researches based on what we need now and in the future? Well, siguro I will try. Sa ang ating national government naman ay nagsusuporta ng ating mga mga state universities and college. Ito is a higher education level na kung saan ay meron ding ina-allocate na funds galing sa CHED, pero kami naman ay tumutulong sa DOST na magpondo ng mga R&D sa mga universidad. At in fact, siguro baka kami ang pinakamalaking nagko-contribute ng R&D support para sa mga universidad, lalo na sa ating mga state universities and colleges. At bukod pa doon ay meron tayong isinasagawa ngayon at ito ay alam na alam ni Yusek Gem. Total gobyerno din naman ng DOST, so sasabihin ko na suporta ito ng gobyerno. Yusek Gem, yung tulong natin sa NICER, pakiulit lang. Thank you, Sekboy. Yung niche centers in the regions for R&D ay nagsusuporta tayo ng pagtatayo ng R&D centers sa mga sa mga regions natin. Nung tiningnan namin, 70% nitong ating NICERs, ang funding ay sa labas ng NCR, Region 3 at saka Region 4A. Yung tatlong yun kasi dati ang madaming R&D funding from us, pero sa NICER, mas marami na tayo na pondo dun sa other 13. Ito po'y tanong ni Bel Surara, host ng Radyo Agila. May iba pa po bang produktong na-develop ang BEPCO? Marami pong na-develop ang ating cooperative. Kaya sinasabi ko nga po, kami po isang egg innovation hub. Meron po kaming pasteurized liquid egg in 3 variants. Meron pong frozen. May ready-to-eat eggs na may shelf life po na 1 month na pwede po natin gamitin in case na kailangan natin maraming pakainin tao. At saka ito pong mga latest, ito nga po yung egg powder. Bukod po dito sa mga pagkain, ang lahat po ng mga byproducts mula sa egg farming ay aming dinidevelop. Meron po tayong processed chicken manure or organic fertilizer at meron din po tayong mga produkto na ginagamit naman yung mga balat ng itlog. Ang amin pong aspiration, makakuha pa po tayo ng mga high-value products from eggs. Katulad po ng mga collagen at saka yung application po nito sa industrial purposes para po maibaba natin ang presyo ng pagkain ng itlog dito sa ating bansa. Actually, makatutulong din yan sa ating programa sa food security, Ceci. Yes po, Secretary. Ito po ay napakalaking, ang private sector po at ang government ang nagtutulungan para sa food security, sa food sufficiency at saka food safety. So kami po sa aming kooperatiba ay full support na maipalago natin ang ating industriya at maging globally competitive po tayo. Maraming po salamat, Ma'am Cecil. Ito may katanungan mula kay Grace Claveria Maniaga, program host ng Classic TV Online. Paano discovering gamot sa kokolisa para makaabot sa mga liblib na magrenyog? Ang na-discover natin ay isang biological control agent. Hindi siya considered na hindi susugamot, pero ito ay makakatulong sa ibang lugar na magkakaroon pa ng invasion yung ating kokolisa. Meron na po tayong mga na-train na centers sa iba-ibang lugar at kumonekta lang po sa research center ng PCA pati po sa PICARD at sa amin at matutulungan po namin kayo para makakuha at kung gusto niyo maliit na facility para mag-reading, matutulungan po namin kayo dahil madali lang po ang teknolohiya na aming dinidevelop. Yeah. Alright. Ito po yung huling katanungan na mula kay Mary Tenorio, program host ng Siyensya na Teknopa Radyo Agila. Nakatulong ba ang teknolohiya ng PICARD sa Batangas Egg Producers Cooperative? Opo, napakalaki pong tulong. Ang haba po ngayong nasa pandemya, nabawasan po ang aming kliyente pero patuloy po kami sa pagtuklas. Patuloy po ang pag-research and innovate. Ginagamit po namin ang ating panahon para mag-improve
at makalago ang ating industriya. Maraming salamat po. Sec Boy, imbitahan po natin ang ating mga taga-subaybay na lumahok sa kauna-unahang virtual celebration ng National Science and Technology Week. Inanyayahan ko ang lahat ng ating kababayan na maki-join doon sa ating 2020 National Science and Technology Week celebration. Sa unang pagkakataon, ito ay isasagawa sa buwan ng Nobyembre at taon-taon ay Nobyembre na ang selebrasyon ng National Science and Technology Week. Ang ating national celebration this year ay from November 23 to 29 at napakarami pong components na pwedeng pakinabangan ng ating mga mamamayan. Nandiyan na yung tingin dun sa ating mga virtual exhibits na nagpapakita ng mga bagong teknolohiya, bagong produkto, bagong sistema na resulta po ng research and development at ng innovation. At nandyan din yung ating mga training at seminars para sa iba't ibang grupo na may kinalaman sa mga teknolohiya na makatutulong sa kanila. Tingnan lang po natin ang ating website, www.nstw.dost.gov.ph for more information. Pero sa Lunes po, November 16, magdadaos kami ng isang virtual presser para maipaliwanag sa mga publiko kung paano ang pagpasok doon sa virtual exhibition. So lahat po ay inaanyayahan to this event. Thank you. Salamat po, Sec Boy, para po sa iba pang detalye kung paano makakasali sa 2020 NSTW. Bisitahin lamang po ang kanilang website, www.nstw.dost.gov.ph. Ulitin po natin, www.nstw.dost.gov.ph. At antabayanan rin ang updates sa National Science and Technology Week Facebook page. Maraming Sec Boy at sa ating mananging panauhin ngayong araw, Undersecretary Rowena Cristina L. Guevara, Dr. Regina Estuar, Dr. Renato Reyes, at Dr. Divina Amalin, and Ms. Cecil Bertuccio. Maraming pong salamat sa inyo. Salamat din, Yusek Geb, Dr. Estuar, to Dr. Reyes, to Dr. Amalin, and of course to Cecil from the Batangas Cooperative. Nakakatuwa kasi maikli lang ang panahon natin pero nakatalakay tayo ng isang disease model, ng isang mushroom for medicine, ng biological control of pest for Cocolizap, at ng egg innovations through R&D. So yan lang po at maraming salamat sa inyong pagsubaybay. At syempre po, Secretary, bago po tayo tuloy magtapos, nais po naming batiin ang aming mahal na kalihim po ng Department of Science and Technology. Happy birthday po, Sec Boy. On behalf of the whole staff and crew of DOST Report, DOSTv, baka may huling mensahe po kayo sa ating mga taga-subaybay. Well, ang aking pong mensahe ay sundin natin ang mga pinatutupad sa atin, ang ating pamahalaan na pag-iingat. Medyo gumaganda na po ang trend, at siguro si Dr. Estuar ay maipapaliwanag na husto yan. Pero nakikita natin na siguro mas marami na tayong sumusunod sa mga patakaran, sa pag-iingat. At nakikita po natin na nagkakaroon na ng improvement, unti-unti na bumababa ang cases. Sana magpatuloy pa ito at kahit na wala pa yung bakuna. Pero kami naman po ay nagsisikap sa DOST, sa DOH, sa DBM para matugunan itong pangangailangan ng bakuna. Thank you po. Ayan. Samantalahin po natin ang pagkakataon ngayon. Secretary, see you sa Jeff. Baka may birthday wish po para sa inyo. Sec Boy, birthday. Thank you. Alam mo, ang maswerte kami kasi mabait ang aming boss. At yes. saka, natututo kaming maging mas mabait dahil sa kanya. Happy birthday, Sec Boy. Maraming salamat po, Yusek Gev. And again, Secretary Boy, happy birthday po. Mga kaibigan, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa araw na ito. Abangan nyo rin po ang Sinisiyensya tuwing Lunes alas 5 ng hapon at Expert Talk Online tuwing Merkules alas 5 ng hapon kasama si Jen Miranda sa DOSTv Facebook page at YouTube channel. At may simulcast sa cbrc.tv sa Kalbalita Facebook page at YouTube channel.
Mas marami pang balita mula sa mundo ng siyensya at teknolohiya ang ating pag-usapan, kaya tutok lamang kayo tuwing Biyernes alas 4 ng hapon dito sa DOSTv Facebook page. Ako po si Oren Miranda. Ito ang mga balitang may kinalaman sa siyensya at teknolohiya para sa bawat Pilipino, straight from the S&T Authority sa bansa. Ito ang DOST Report.